Ang ribbon ay simbolo ng pagpaparangal ninyo sa isa't isa. Mga lalab, for today's video mga lalab, pupunta pala tayo mga lalab sa kasalan ng Dilema at Noble mga lalab, kasi ang mama ko ay ninang sa kasal. So ngayon pupunta tayo dun mga lalab para videohan si mama. See you there mga lalab. Mga lalab, nandito na tayo mga lalab sa kasalan mga lalab. So ngayon, kay dami ng mga lalab tao mga lalab, kung makikita nyo mga lalab. Ayan siya mga lalabo, daming tao dito mga lalabs. Siyempre di pa naman mga lalab nag-i-start kasi nag-prepare pa sila ng mesa. Ayan mga lalab yung ano, yung groom. Si Mr. Noble. Maganda nila mga lalab. Mga lalab, ito pala mga lalab yung reception mga lalabo. Hindi ko lang alam mga lalab kung nasaan si mama. Daming tao dyan. Kahit mga lab sa likod mga lab, madaming tao. Mano? Mano? Si May Niknik. Yan si Mama. Hello, I'm Ay, si your May beloved. paparatangis na tulos ka. Si mama mo kaya nagpapatangis. Lang kaya na yung gayon. Okay po, good morning everyone. Pretty, oh. Yung usapan po ni Pastor 8:40 Mga lalab yung mga nagpiprepare ng pagkain. Lahat na kasama sa restaurant, sila po tayo sa labas at mag-a-artist na po ako. Thank you very much. Dito pala mga lalab nakalagay siyempre yun. Ay, darang mo pag-ibuon. Ayatan naman kitang uruginan. Na-video pa. Grabe naman. Ay, gusto kayo. Siyempre nandyan yung groom. Ayan yung groom mga lalabs. Si Ninang Niknik. Mga lalab, may pulis mga lalab. Oh. Pupugi mga lalabo. Mga lalabs. Ang ganda ng mga lalabs ng mga... Ang ganda ng mga binibini. Mga lalabs, ang ganda ng mga... Boys, lahat na may candle. Lahat na po may candle. Po ng best man, Bruno Perez. Saan yung pinakalas? Ganda ng pig yun mga lalabo. Mga lalab, dito lang ako mga lalab sa reception mga lalab. Ito ay okasyon ng kagalakan para sa lalaki at babaeng papasok sa pag-aasawa ng napakagandang biyaya ng Diyos para kina Joseph at Kim, ang kaganapan ng kalooban ng Diyos at ng kanilang pagmamahalan. Sa langit, kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa iyo sa isang napakagandang araw na ilikha mo at sa bawat buhay ng bawat isang narito ngayon upang sumaksi. Mga lalab, nag-i-start na pala mga lalab. Ayan, nag-ano na sila mga lalab.
Malab yung nanay ko mga lalabs. Mr. Joselito P. Opeña, Ganda. Plaza, Love and Delima. Jomar, Juliet and Brown. Picture Tina. Ipon, Wow. Arches Hernandez, Princess C. Lopez, Michael Miller, Lady Sandra and Yaba, Ring Bearer, Zion B. Boy Bearer, Marco Polo Rivera. Rider is Elefantia shower the ice with flowers. Our flower girls, Maria, Bella, Escape, Gaza, Maria, Busan, Ayan na mga lalab yung bride mga lalab. Papasok na po. Napaka-pretty. Inayusan pa siya mga lalabs. Kasi inayos pa yung damit. Okay, go. Go. Ayan na siya mga lalab. Papasok na po yung bride. Ayan. Let's give the bride. Sa dami ng tao, di tayo makadaan. Malab na yat na yung mama ko mga lalabo. Mga akala ng pag-ibigay, magdalaan sa mga karamdaman at mga kahinaan Mga lalaki. sa isa, sa pagkakasakit, kapigatian, kasipagan, upang makapaglaan sa isa. Ang kanilang pagsasamay, pinagpapala ng ating Panginoon. Yamang sina Joseph at Tin ay nagsinulo upang papagisahin sa banal na pag-asawa, gaya ng sa unang kasalan na naganap sa Eden. Ang Diyos ay nagdala sa babae para sa lalaki. Sa pagkakataong ito, sino po ang nagkaloob? Joseph, tinatanggap mo ba si Tin upang maging tunay mong asawa ng buong pag-ibig at karangalan, ng buong tungkulin at paglilingkod, ng buong pananampalataya at pagiliw upang mabuhay na kasama niya, mahalin siya, alinsunod sa utos ng Diyos? Ikaw naman, Pin, tinatanggap mo ba si Joseph upang maging tunay mong asawa ng buong pag-ibig at karangalan, ng buong tungkulin at paglilingkod,
ng buong pananampalataya at pag-ibig upang mabuhay na kasama niya, mahalin siya at isunod sa utos ng Diyos. Pagkaopin niyo yung mga palad. Ikaw mo napin. Nagaganon ka. Ako si Joseph. Tinatanggap kita, Pin. Tinatanggap kita Upang maging tunay na asawa upang maging tunay na asawa at aking pinapangako sa aking pinapangako at pinakikipagsipan at pinapangipan sa harap ng Diyos sa harap ng Diyos at itong mga saksi at itong mga saksi na ako'y magiging matilimin na ikaw ay isang matibay at tapat na asawa na asawa sa pangangailangan, pangangailangan sa kagalakan sa kagalakan at sa kalungkutan at sa kalungkutan at kalusugan kalusugan samantalang tayong dalawa samantalang tayong dalawa ay nabubuhay. Ako si Pins. Tinatanggap kita, Joseph, Tinatanggap kita, Joseph. upang maging tunay na asawa Upang maging tunay na asawa at aking ipinapangako at aking ipinapangako at pinakikipagtipan at ipinagkakatipan sa harap ng Diyos sa harap ng Diyos at itong mga saksi at itong mga saksi na ako'y magiging magiliwin na ako ay magiging makinig at tapat na asawa at tapat na asawa sa pangangailangan, sa pangangailangan, sa kagalakan, sa kagalakan, sa kalungkutan sa kalungkutan at karamdaman at karamdaman, samantalang tayong dalawa samantalang tayong dalawa ay nabubuhay. ay nabubuhay. Kunin mo yung mic sa akin. papadangatan tarawih Anong sagot? Ako mahal, papadangatan ka man habang buhay. Salamat sa Panginoon. Okay, dadako po tayo sa ring ceremony. Dito, tinarang sa pool upang maging dalisay, ito nawa ang magpalaala sa inyong dalawa na sa inyong pagsasama ay mayroong posibilidad na magkaroon ng pagsubok, ngunit ang mga ito ay ginagamit lamang ng Diyos upang dalisayin ang inyong pag-ibig sa isa't isa. Ang singsing na ito ay bilog, tanda ng walang kupas na pagmamahalan, lahat sa hirap at sa ginhawa. Hindi sa ginhawa lang, maging sa hirap. Isusot mo na. Yung singsing, sasabihin ko. Yung singsing, itong sising binibigay ko sa iyo, Pin, binibigay ko sa lupon bilang tanda bilang tanda at sanla at sangla ng aking tapat ng aking tapat na pag-ibig na pag-ibig at namamalaging ng ginadalangin pananampalataya. nanampalataya. Itong singsing, Itong singsing, ibinibigay ko sa iyo, Joseph, ibinibigay ko sa iyo, Joseph, bilang tanda bilang tanda at sanda at sanda ng aking tapat ng aking tapat na pananampalataya na pananampalataya at namamalaging at namamalaging pag-ibig. pag-ibig. Sa panahon ay singsing ay simbolo. Isuot nyo ang singsing na yan sa tuwing na pagpalaala na mayroong kayong taimtim na pangako sa inyo. Okay, pwede na po kayong lumuhod at dadako na po tayo sa candle ceremony. Ang nakasinding kandila ay simbolo ng presensya ng ating mapagmahal na Diyos na magsisilbi reyna ng tahanan at mapagmahal na ina. Mga love, nandiyan na yung mga Ang pagkain. belong ipapatong sa balikat ng lalaki ay simbolo ng
mo, simbolo ng kalinisan o purity. Ito ay inilalagay sa ulo ng babae, lalaki at babae. Dahil sa pag-ibig nila, ang ribbon ay simbolo ng pagpaparangal ninyo sa isa't isa. Karangalan ng babae, ang kanyang asawang lalaki, gayon din ang lalaki sa kanyang asawang babae. Yes. At sinabi mo sa iyong salita in Jeremiah 29 verse 11, your plan is beautiful plan. Your plan is wonderful. You want us to be successful, O Lord. Magandang pamilya, magandang natahan. And the last, the removal of veil. Okay, thank you. Let's proceed to the Ang mga biyaya nito, kanya, Umasa tayo. masa tayo, Hindi tayo pumapayahan. ang naibigan tayo para sa lahat. Gagawin dito. Ang kapatid nito, Tinatanggap ko ang mga biyaya nito. Ang mga biyaya nito na galing sa Panginoon. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Nasihan niya tayo Pinasiyahan niya tayo upang mapalago ang ang ating pagkakas. Smith, sa niya mo kasasagit. Isa pa. Sa likod. Okay, sunod po magsasign ay ang mga Picture mo na po. Okay, ready? Ready, 1, 2. okay po, next, yes. Mga lab, nagpe-prepare na sila mga lab ng mga pagkain. Ate!
Wala ka magigilid sa mga magaling. At nangako sa Diyos na sila po ay magsasama bilang mag-asawa habang nabubuhay, walang makakapigil, walang makakahadlang, maglalaan ng mga panahon sa isa't isa. Mula ngayon hanggang sila ay kunin ang Panginoon. Kaya, una nilang ginawa, in-invite nila ang Panginoon sa kanilang buhay. Kaya, kayong dalawa'y sabay na magsisindi. Ang nasa gitnang kandila, nag-represent sa Panginoon. Lumalapit silang dalawa sa Panginoon at sinasabi nila na ang Panginoon ang nasa sentro ng kanilang buhay. Ang Panginoon ang para kina Joseph at Pin ay isang dakilang pribilehiyo. Dakila sapagkat nagkaroon kayo ng bahagi sa kaligayahan nitong dalawang nag-iibigan. Nangangahulugan na kayo po ay malapit sa kanilang mga puso. Sila po ay Lalab gagawin dyan mga lalab ay lalagyan siya ng kanin. ibig sabihin, kayo po ay mga gabay na lamang po sila. Ano man ang mga may tutulong ninyo, Ang laki ng lechon mga lalabs, oy. Mga lalab, ano na po, tapos na po mga lalab yung kasal. Kaya ngayon, ang ginagawa nila mga lalab ay nagsisikain na. Mga lalab, mama ko yan! Mama ko yan mga lalabs. Oh, sige. Tuwing pasinsinyo, magpasinsinyo na ito ah. Lahat ang gulo ka ito ko ah. Ano kita? Oh, picture. Mga lalab, mama ko yan mga lalabs, oh.